Hoy, hoy, eto na nga. Oh, 'di ba akala mo genuine, akala mo tunay, akala mo true love, akala mo talaga mahal ka. Tapos ito pa, bakit parang laging ikaw yung nagluluwal, ikaw yung nagbibigay, ikaw lang yung nag-e-effort. Na para bang ginagamit ka lang tapos ikaw nagpapagamit naman. Huy! Pamilyar, no? Parang yan yung sitwasyon mo ngayon, ah. Anyong nga sa'yo. Ay, nagpapagamit ka na naman, eh. Hindi ka na natutuim nida. Ay, mahal. Ako na naman to ang spicy opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hanap-hanapin mo. Walang iba, ako to, DJ Kim Chino. At makakasama mo ko, baliktaran tayo. 69 tayo. 6 to 9 p.m. tayong maglalambingan. Pero mahal, no, talagang mahirap man isipin at mahirap mang tanggapin na talagang merong mga tao na para bang people pleaser talaga sila. Minsan pa nga, grabe magmahal, grabe ma-in love, grabe gumastos, grabe mag-invest sa taong wala namang kasiguraduhan kung totoo bang mamahalin sila. Wala pa kayong label pero yung nagastos mo, libo-libo na. Wow, ang tindi. Kaya naman tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. Titignan natin kung talaga nga namang mahal ka niyan o ginagamit ka lang. Ibibigay ko ang 3 katangian ng manggagamit na tao o jowa. O ito na ha. Una, manggagamit yan kapag malambing lang, kapag may kailangan. Alam ko yan, yung bigla kang namimiss, gusto lang palang magpainit. Tapos kapag nakuha na yung gusto, biglang matamlay, bigla na lang talagang mawawala na hindi mo na alam kung saan hahagilapin. Tapos okay lang sa iyon. Hinahanap-hanap mo pa rin, no? Ano ka, pampalipas oras? Naku, mahal. Marami talagang oportunista sa mundo ngayon. At ang lagi kong sinasabi, laging advice ni Kim Chino, matutong magsabi ng no or matutong humindi o umayaw. Kasi mahal, kapag lagi kang nag-yes, naku po, ikaw ang madedehado, uubusin ka, aabusaduhin ka. Kaya mahal, kung sa akin ka na lang, 'di ba? Kaya kitang pahalagahan. Hoy. Kay Kim Chino ka na. Ano? Isang katangian pa lang yan ang manggagamit, ha. Kaya huwag ka mag-alala, meron pa akong 2. Tingnan natin kung yung jowa o kalandian mo ngayon ay ginagamit ka lang. Pero shoutout muna natin ang mga mahal kong pogi na driver na talaga nga na mga pagkalakas-lakas ng dating. Shoutout natin si Roel De Sena na ang hirap tanggapin, isa lang daw ang asawa sa sobrang gwapo. Wow. Shoutout sa'yo, Sir Romel, ha? At syempre, hindi pa patalo sa kapogian. Naku, sobrang pogi rin ito. Celso Grimaldo Jr. na sa sobrang tinik, ikaw ay maaakit. Anyway, mag-ingat kayo at magparami pa kayo ng magagandang lahi, mga poging driver. Oo, lately kasi talaga nga namang nag-grab. Nagpapadrive ako papunta dito. Anyway, mahal, huwag mong ililipat ang radyo at iyong-iyo ako hanggang 9 p.m. tayo. Kaya naman, manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic.